Sabi nila, masaya daw ang tao pag may bago siyang cellphone, may bagong sapatos, may mga bagong branded na damit, may bagong bahay, may masasarap na pagkain. O kaya naman, may bago siyang biling sasakyan. At masaya din daw ang tao pag meron siyang mga bagong kaibigan na lagi niyang kasama. O kaya naman, may bagong karelasyon sa buhay. At mas masaya daw ang tao pag marami siyang pera na kaya niyang bilhin ang lahat ng nais niya. Pero ang pinakamasaya talaga sa lahat ng yan, eh yung makasama mo, ang pamilya mo, mga mahal mo sa buhay. Nabihira ko nang magagawa dahil malalayo na ako sa kanila. Hi mga kabinster! Ang inyong lingkod, Mr. Bean! And welcome to my YouTube channel! Woo! Marami akong bagay na mamimiss ko talaga sa kanila. Mamimiss ko ang Pasko, kung saan ay sama-sama kaming kumakain pagpatak ng Noche Buena. At pagsapit naman ng 25, eh namimigay naman ako ng mga regalo sa aking mga inaanak at mga mahal sa buhay. At pagsapit naman ng bagong taon, eh magkakasama pa rin kaming mga magkakapatid at kani-kanilang mga pamilya dahil nagsisilbi itong family reunion na ginagawa namin taon-taon. Mamimiss ko rin ang pagkain ng spaghetti at ang lahat ng ito kasi hindi naman pwedeng kumain dito sa Qatar ng mga pagkaing may halong baboy dahil Muslim country ito. At mamimiss ko rin, syempre, ang taunang basaan sa aming barangay na napakasaya ng bawat isa. At mamimiss ko rin, syempre, ang pagpunta namin ng madalas sa Divisoria para lang bumili ng kung ano-ano na nais namin. At mamimiss ko rin ang pagsakay namin sa Pasig Ferry para lang makapunta kami sa Divisoria at makapagsimba na rin sa Quiapo nang walang gasto sa pamasahe dahil libre ang sakay hanggang ngayon. At mamimiss ko rin ang pagsisimba namin sa Baclaran at Quiapo para lang humingi ng tawad at pasasalamat sa ating Panginoon. At syempre, mamimiss ko rin ang mga masasayang tawanan at kulitan ng aking mga mahal sa buhay. Kahit nga ang simpleng pagsakay sa bus sa EDSA, eh mamimiss ko rin. Kasi, simple lang naman ang kaligayahan ko ang maging maayos, masaya, at mapabuti ang pamilya ko. At sana, dumating yung time na hindi ko na kailangan pang mga ibang bansa para lang maibigay ko sa kanila ang kanilang mga pangangailangan sa buhay. Bye-bye. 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 Bye-bye.
At yun na nga, dumating na ang araw ng flight ko patungo sa bansang Qatar. Pupunta ako dun para magtrabaho. 2 years lang naman. Meaning to say, 2 years kung di makakasama ang pamilya ko at mga mahal ko sa buhay. Ganun talaga eh, magsasakripisyo para sa ikagaganda ng aming buhay.